Since nagustuhan nyo ng bonggang-bongga ang mga kakanin na niluto natin nung nakaraan, today, gumawa tayo ng isa pang classic na paborito nating pang merienda. This is Peachy Peachy. Madami nang nauusong versions ng Peachy Peachy. Nandyan yung may cheese, isasawsaw sa yema, at kung ano-ano pa. But before we do that, gawin muna natin yung base. So, napakasimple nito. First, meron ako ditong cassava. So, eto yon. Ginayat lang natin yan. Finely grate. So, gamitan mo lang ng pinong panggayat. Pwede mo din ipagiling sa palengke yan. Pero ako, I always manually grate it gamit yung cheese grater, no? So eto 'yan, yung ating cassava. Hindi ko po pinipiga kasi gusto ko yung talaga moist na moist, yung mamasa-masa. But if you want to make piga-piga, push, no problem. I have here melted butter. This is white sugar. Meron ako ditong coconut milk. And I have 2 pieces of eggs. And later on, lalagyan ko lang ng pinch of salt. Before I forget it, lalagyan ko na. Konting asin lang, just to enhance the flavor, para lumabas yung mga natural flavors ng ingredients natin. And then, let's start mixing it. So, may cassava. Basically, pagsasama-samahin mo lang lahat yung ingredients sa mixing bowl mo. So you put your grated cassava. I have here my coconut milk or gata. I'm using canned coconut milk. Huwag niyo akong husgahan. Kung nakatira ka sa probinsya, pwede kang magpiga-piga ng gata. Ay, hindi ba sa probinsya ka nakatira, Chef? Laguna yan. Bakit hindi ka magpiga ng gata mo? My God, umuulan po sa labas. So kung magpapaakyat pa ako sa puno ng nyog, kawawa naman yung aakyat. So nagbukas na lang ako ng lata. Pag nanay ko nagluluto, hindi pwedeng delata. Siya ay talaga nagpipiga ng sarili niyang gata. Diba? Kung saan ka masaya, yun ang gamitin mo. So yan, sugar, which of course you may adjust depending on your liking. Pwede mong bawasan, pwede mong dagdagan. Melted butter. The melted butter will give it the nice buttery, creamy flavor. And I have here 2 eggs. So we're just going to mix this. Just like that. And today, I'm going to make 2 colors. 3 colors pala. White, yung plain. And then lalagyan ko ng green. And lalagyan ko ng red. Kasi di ba Pasko? Pwede din naman lagyan mo ng orange. Kung anong kulay ang type mong ilagay dyan, may ino-orderan ako before, square yung peachy-peachy. Iba't ibang kulay. Parang rainbow. But again, it's really up to you. Pwede din naman plain lang na puti, kagaya nito. I have here photo molds. Well, of course, the choice is yours kung anong size ang gagawin mo. I'm going to make itong smaller sizes first. And I just get an ice cream scooper. Ganyan lang. Hindi mo na kailangan tong, anong tawag doon? You don't need to grease the photo molds because you can easily remove it later. And then, ipila mo lang dyan. May nakita akong buo pang cassava. Basagin mo lang. You can also use the frozen cassava. O, diba? Taga-abroad po ako. Mahirap po maghanap ng balinghoy sa amin. Ano po ang pwede kong gamitin? May nabibili pong frozen sa frozen section. Ako naman, ang ginagawa ko is, magpapabili na ako ng maraming cassava. Ipapagat-gat ko na yon. Gat-gat talaga. No? Ipapagayat ko na. And then, fini-freezer ko. So, 3 cups. Pinapa-measure ko na yon ng 3 cups. Tapos, pinapa-freezer ko. O para pagka nag-crave ako ng peachy-peachy, ay, i-defrost ko na lang the night before. And then, salang-salang na lang ako the following day.
Kasi 'di ba, gusto ko yung gantong pichi-pichi, yung nafi-feel mo, nakakagat mo yung cassava fibers. Kasi yung karamihan sa ibang pichi-pichi ngayon, yung parang sobrang lambot. Ganito yung sinaunang pichi-pichi na naaalala ko, pinapasalubong sa amin dati nung mga bata kami. Feel na feel mo yung fibers nung cassava. Paano po yan? Ako, ang gusto po ng mga anak ko, yung smooth na pichi-pichi, yung hindi ko na-feel yung fibers. What do I do? What do you do? I-blender mo. Pag binlender mo yan, magiging super smooth yan. Salang-salang tayo dyan. And then, hihingi ako ng isa pang mixing bowl. Gagawa tayo ng red and green because it's holiday season. So, meron akong white dito. Teka, medyo sisiksikin ko yan. Dito po, kahit wala po masyadong physical distancing yan, walang problema. Gumawa naman tayo ng green and red. Pang Pasko. Di ba? Masarap din po ipang regalo to. Ang pinakamasarap ay yung makatanggap ka nito. Kasi di ba pagkabukas mo, ay, pichi-pichi, kakainin mo na agad. Di ba? Alam mo yon. Sometimes, there are certain food items na yung talagang you crave for. Comfort food kasi ito, ang mga kakanin. Parang nagpaparinig ako, no? Actually, pag holiday season, ganito yung gusto kong natatanggap. Pichi-pichi, suman. Kasi yung mga panahon na yun, yung tinatamad na akong magluto pa. Yung gusto mo, pagbukas mo nung packaging, kakainin mo na, ora mismo. I put some red food color. I start with a few drops. Hindi naman talaga magiging totally red yan. Pagka naluto na, magla-lighten pa yan. Don't put too much food coloring. And then I'm going to put splash of green. This has buko pandan flavor. You can also do ube, pichi-pichi. Okay. And then I get my steamer basket. Ayan, so after depositing the batter sa ating puto molds, we are ready to steam it. You just steam it 15 to 20 minutes or until firm. So, nagpapakulo na ako ng tubig dito sa ating steamer. You put it like that. And then put the second layer. And lalagyan ko lang ng katsa dito sa ibabaw para yung steam niya is hindi tumulo dun sa ating pinaka pichi-pichi. Ganyan lang. And then you just set the timer 15 to 20 minutes or until it's, ayan, tataas mo ganyan. Para baka naman kasi masunog, 'di ba? Highest flame, ang pagluluto nito, siguraduhin mo lang na hindi matutuyuan yung steamer. So, let's get back to our pichi-pichi in 15 to 20 minutes. Ayan na. So, luto na siya. You will know kung luto na kung pag pinindot-pindot mo, ayan, firm na. Okay? Wala naman overcooking dito, pero siyempre, sayang ang gasol. So, wag mong lutuin ng napakatagal. So, yan. So, what I'm going to do is, hahanguin ko. I'll show you. Hahanguin lang natin na ganyan. Pwedeng actually, palamigin mo yan dito sa container mo. O kung nagmamadali ka na, pwede mo na din naman tanggalin yan. Oh, like that. Diba? Oh, look. Ito lang gagamitin mo. Spatula, pwede din kutsara. Oh, ganyan lang. Pag medyo mainit pa, medyo malambot-lambot pa yan. As it cools down, it's going to firm up. So, ang gagawin ko ngayon, tatanggalin ko itong aking mga pichi-pichi sa mold. Pakitaan ko kayo ng isang red. O, diba? Parang parol. And then, meron kang nyog dito.
iro-roll mo lang siya sa nyog. Maganda yung wag naman sobrang init kasi baka naman mapaso ka. Isn't it bongga? You can also use cheese. So now, the best part, tikman natin. Meron ditong with cheese. And meron din tayong, of course, the classic. Malamig-lamig na po siya kasi nag-picture taking na kami. But you can see, malambot-lambot pa rin. Gusto mo yung firm siya, but moist pa din yung loob. I'll show you. This is the type of peachy-peachy that I like. Yung firm, pero malambot-lambot pa rin. And the inside, yung kitang-kita mo yung fibers nung cassava. In fairness, yung may buko pandan, perfection. Perfect na perfect to for holiday season. And itong plain with cheese. Well, pareho ko silang gusto. If you would let me choose between cheese and coconut, tie po sila. Ang mas gusto ko lang sa cheese is mas mahaba ang buhay. Kasi yung coconut parang overnight lang sa ref or maximum nga 2 days, parang umaasim na, sira na. Whereas the cheese, pag minicrowave mo, if you use an easy melting cheese, minicrowave mo ay mas bongga. So what are you waiting for? Kahit 2 months pa bago magpasko, gumawa ka na nitong peachy-peachy, pag-practicehan mo na, and pagka successful, huwag mo akong kakalimutan this coming holiday season. Remember, sinabi ko kanina, favorite kong kainin ang peachy-peachy. Char! I'll see you soon.